Nagkaribayan putok ang mga militar asin ang mga miyembro kan rebelding grupo sa barangay Kokok Kabitan, Bulan Sorsogon alas 6 kasuod mang aga. Sigun kay Major Frank Roldan, ang Chief kan Public Affairs Division kan 9th Infantry Battalion Philippine Army, nagdura rin 10 minuto ang engkwentro kan grupo kan 22nd Infantry Battalion Philippine Army asin kan 15 rebelde na subot mga miyembro kan Komiting Larangan Guerrilla 2 Sub-Regional Committee 3. Makalis ang bakbakan tulos manado minurulag ang mga rebelde. At matapos nga yung 10 minutong enkwentro ay nagtipulasan sila at sinitaka sa magkakaibang direksyon na iyon yung kanilang mga kagamitan. Wala namang naitalang nasugatan or nasaktan sa panig ng ating mga otoridad, Ariel, at sa kabilang panig inaalam pa dahil yung operasyon ng mga sundalo ay nagpapatuloy pa. Nakumpiskar sa lugar kan engkwentro ang duwang bandoliers, 5 saradit asin 12 na aralabang magazines, 2 backpacks, mga pagkaon, SIM card asin dokumentos. Bagamat wala tayong nakuhang mga baril, mga namatay na mga NPA, ay napakalaking bagay ito at natuntun natin ang kanilang kinaroroonan at napipigilan natin yung kanilang panggigipit or mga activities na ginagawa dyan at kung ano pa mga activities na pinaplano nila. Maring para sa kanila maliit na impormasyon lang yung kanilang pinapaabot, pero sa amin napakalaking bagay yan para matuto namin sila at naway pagpatuloy po natin yan. Sa ngunyan padagos ang pigigibong hot pursuit operation kan militar nga ni mapanimbag ang rebelding grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lubea.